Suti-pik-suti ang tanong panaribuhi kung anto na pinayubo ang tanong madali tumubo. Suti-pik-suti ang tanong panaribuhi kay basi manaringsi ngan magbukat sing idambi. May tawon nga maduruto manaribo iya tanom nga inataman kaupay gadla pagkitan tungod kay kaniya inataman pagabukat ng urang-rang may biyuos na natubo Lechon na bangus. masaliwan. Pigsuti ang tanong panaribuhi kung anton na pinayubo ang tanong madali. Kanta pa kahimo. Pigsuti Tapos nga din. ang tanong panaribuhi kay basi manarisi ngan magbukat sing idampi. Ay naragaga ng problema ang tanong niya na uuga ang taraga nagpatutlo sa kanya kung Sino ba na ito? tungod kay ang tawo buutan ang daraga tinutluan naglaban na 5 kabulan ang daraga sinubuan niya. Pero nga na di, pero nga. Ano yung namatulin? Ang tanong panaribuhi kung ato na inayo Binibidyo Ate Lilin. tanong madali tumubo. Pigsuti ang tanong panaribuhi kay basi manarisi kan magbukat sin kinampi. Wala, binhi kami ni mga anak. Ito dah, matera letter. Para kuan. Mantap kan ni. Kay, Malibang kanang luto. kanan ano man. Karn kuan. Pigsuti ang tanong panaribuhi kung anton na pinayubo ang tanong madali tumubo. Pigsuti ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing kan magbukat sing idamgi. May daraga nga nagproblema ang tanong niya na uuga ang daraga nagpatutlo sa kanya kung nano ang pag-ataman niya tungod kay ang tawong buutan ang daraga gintutuan naglabay ang siyang kabulan ang daraga nanganak na ngayon. Luto na ito. Kinikila pa mga ano ito. Pigsuti ang tanong panaribuhi kung anto na Masiro man ito. O, sige. ang tanong madali tumubo. Pigsuti Itom na maitit. tanong panaribuhi Charot. kay basi manarisi ang mabukat sing idampi. Ano, kuha na dito kuha ah. Nakita ko ikaw Bunso, yan na po. Inatuhan sayaw, waray. Kulin makakarag na ito, nano? Sumayaw hansatsa, waray. Pa. Waray karigo, ay may. Sige, sige na. To, sakob na to, sakob. Sakob na nga to. Sakob na kamo nga to. Pumuro ko na kamo. May da tubig. Sige. Sige, isol nga to pulin, isol.
waray karigo, waray karigo, Uy, ang dalo-dalo. sindulalaki may batuta, Pagduha. Oo, kanto dito to sa. batuta, sindulalaki may batuta, kaiturubal, panguntra, mga pabayiga, pinabatuta, uy inday, Sige na, sige na. rutkan Patutungan na dito nga. angin mapatuta, ang mga istampa, Ang birutangan ito, kuha na dubo. pamati, hansag yung ninanay, ay dinuhi hatuna, kamuan panunay. Ito na. Itatampo naman dito at loto. Nakita ko ikaw, nakita ko ikaw, waray, Puro natsabaw. pinatuhan sayaw, Ito na ito. pinatuhan sayaw, waray, Picture na. sumayaw hansatsa, sumayaw hansatsa, waray, Tatamay na pa kutsara. waray Agi, lato pa. waray karigo, ay may Budol, Ata? budol fight. Damo na ito na. ikaw, nakita ko ikaw, waray, Diba? sumayaw hansatsa, Pangamandaw na. Sige na. pinatuhan sayaw, Kainan na. waray, Waray magkukutsara. waray karigo, ay may Karawon. sindulalaki may batuta, kaiturubal, Lapid ako. Eh? pinabatuta, uy inday, hirutkan paglitay, bahing mabatuta, ang mga istambay, pamati, hansag yun ni nanay, kay dinhi hatuna, damuan panulay. Uy inday, hirutkan paglitay, baging mapatuta, ang mga istambay, pamati, hansag dun ni nanay, kay dinhi Supa. hatuna, damuan Supat. panulay. Paray gagawas. Diba, hatuanay, pauram mo ako. Santo, konda, taturog at ginahatkan nimo. An akon palhas, Sana, yan yan. ginahiran mo. Kay nahatlok ka man, kamasakit ako. Diba, hatuanay, higugmaon mo ako. Santo, pero di kadugay, gindid man na ako. An akon palhas, ginpapabayan mo. Ngan karuyag mo pa, kamadikol ako. Sayod ang langit, nga ikaw ang bumaya. Waray ko limbong hakaton paghigugma. Sayod ang langit, nga ikaw mabaya-baya. Waray ko limbong hakaton paghigugma. Diba, ato anay, palangga mo ako. Korni. Taon na, taon ang ginuhungitan mo. Ang yatan harap. Ang
akon surang litson ngan barbecue kay karuyag mo man nga mabusog ako Ayaw ba din, ikaw paso.